Ang kwento ni Tombi Nang mga panahong ito, kasapi ng isang paksyo ng rebelding kilosan si Claudio, pinili ng binatang mamundok dahil sa kahirapang dinaranas sa kapatagan. Dahil sa kasakiman ng ilang opisyal ng pamahalaan at ilang mga taong kinakamkam ang mga lupa ng maliliit na magsasaka. Naging biktima ang mga magulang ni Claudio ng ganitong kalupitan. At saksing buhay ang pinata sa lahat ng kalupitan ng mga taong gahaman sa kapangyarihan. Sa mismong harapan ng binata pinatay ng mga sundalo ang ama habang ang ina naman. Ikinulong hanggang sa mawala sa sariling katinuan. Ito ang pinanghawakan ni Claudio. Ang naging dahilan upang lalong lumaki ang galit niya sa gobyerno. Lalo pang sumidhi ang pagnanais ng pabagsaki ng pamahalaan. Noong namatay ang ina dahil sa kapabayaan ng institusyong nangangalaga dito simula noon. Isinumpa ng pinata na hinding-hindi siya ihinto hanggang hindi na pagbabayad ang lahat ng mga may kasalanan sa kanya. At kaakibat ng pagnanasang ito ay ang paghanap niya ng karagdagang lakas para magawa ang lahat ng kanyang plano. Isa sa naging hakbang ni Claudio ang pagsali sa rebelding grupo nang matanggap siya bilang formal na kasapi ng pangkat. Nakilala niya ang isang lalaki na nagngangalang Albus. Ito ang naging tagaturo niya sa lahat at nagmulat sa kanya sa mundo ng lihim na karunungan. Isang antingerong may malakas na pananalig sa kanyang mga gamit. Tinitingala ng karamihan hindi lang dahil sa karanasan kundi sa kung paano ito makitungo sa iba. Sa unang tingin, hindi mo malalamang ang tingero si Albos dahil wala itong suot na medalyon o kahit anong palatandaang may nalalaman sa espiritual. Ngunit sa oras na maguba ito ng pangitaas na kasuotan, doon palang lalantad ang napakadaming pilat na pinagbaunan ng samutsaring mutya Dagdag pa ang mga dasal na nakatato sa kanyang balat na halos mapuno ang buong katawan maliban sa braso at leeg. Mas gamay ni Albos ang paggamit ng buhay na salita kesa sa mga orasyon pang kumbate gamit ang mga medalyon. Isa sa mga dasal na ipinamana niya kay Claudio ay ang talandro ni Metatron. Isang makapangyarihang orasyon Panyo ng mga dasal na kumagagawa ng maayos ay maaaring tumawag ng kulog at kidlat. Mahabang panahon ang ginugol ni Claudio bago magawang makumpleto ang aral na ito. Dahilan kaya tinawag siya sa bansag na kulog ng kanluran. Isa sa kinakatakutan ng mga militar ang pangkat na pinamumunuan ni Claudio dahil sa tuwing makakalaban nila ang mga ito. Tila sumusuong sila sa isang malakas na unos. Isa sa mga labang hindi makakalimutan ng mga militar na talagang nag-iwan ng matinding takot sa kanila. Nang salakayin nila ang kuta na kinaroroonan ni Claudio, Wang tuwa pa ang mga militar dahil nakita nilang nakatayo ang binata sa labas ng kuta at walang ibang kasama. Buong akala nila ay susuko na ito. Kaya naman hindi na sila nag-atubiling lumapit. Pero ang hindi alam ng militar, isang patibong ang kanilang pinasok. Kanya-kanyang tutok ng baril ang mga ito kay Claudio na nuoy nakatayulang at walang anumang hawak na sandata. Partida. Wala pa itong damit pang itaas. Habang papalapit ang militar, biglang bumuhos ang malakas na ulan. Sinundan pa ito ng matatalas na bulusok ng kidlat sa mga punong nakapaligid. Hindi naman ito pinansin ng mga sundalo. Sa halip nagpatuloy sila sa pag-aresto kay Claudio. Ngunit nang hawakan ng isa sa mga ito ang binata, isang malaking haliki ng kidlat ang tumama sa mismong harapan ni Claudio at ng mga militar. Kasunod nito, ang pagkalat na malaas na kuryenteng tumataloy sa katawan ng lahat ng mga kalaban. Ilang segundo lang ang kinakailangan ni Claudio para ubusin ang isang pangkat na mga sundalo. Simula ng araw na iyon, inatakutan na ng halos lahat maging na mga tao si Claudio. Pero sa kabila ng napakabagsik nitong personalidad, isang mabait at matulungin binata si Claudio. Bagaman nagtatago. Nagagawa nitong maghatid ng tulong sa mga taong nakakaranas ng kahirapan. Mabuti naman at nakadalaw ka, Claudio. Abahe, buwan din ang binibilang bago ka makapunta dito ah. Wika ng matandang pinuno ng baryo ni Claudio, na si Mang Ruding. Isa ang baryo nito sa tinutulungan ng binata. Dito rin lumaki si Claudio. Kaya naman malapit sa puso niya ang mga taong taga doon. Pasensya na po mong Roding ha. Medyo abala po ako sa mga gawain eh. Isa pa, alam niyo naman nagtatago ako para makaiwas sa gulo. Alam niyo naman po, pilit kong iniiwasan ng mga militar dahil naaawa ako sa kanila. Hindi ko nga alam kung paano sila nagbubulagan sa mga maling paniniwala pinapamulat sa kanila ng pamahalaan eh. Tugon ni Claudio. Nagdadala ng kamot at pagkain ng binata na ipinapamahagi sa lahat ng mga taga doon. Mahal ng mga taga baryo si Claudio dahil natin sa kakaibang malasakit nito sa kanila. Pasensya ka na Claudio alam kong nahihirapan ka din sa ginagawa mo. Dagdag mo pa kaming mga taga-baryo na yung maasa lang sa tulong mo. Wika ni Mang Roding. Napangiti ang binata dahil sa mga narinig. Wala po yan, Mang Roding. Masaya po ako sa ginagawa ko. Hindi po ako titigil hanggang buhay ako. At may mga kagayan yung inaapi ng pamahalaan. tugon ng binata. Sa tuwing dadalaw siya sa baryong yon, pinapadalan siya ng mga makakain na mga taga doon. Kagaya ng mga kamote at buhay na manok, nang sa ganong paraan, makapagpasalamat sila sa pagtatanggol at pagtulong sa kanila ng binata. Ngunit sa kabila ng lakas na taglay ni Claudio, hindi may iwasang may humamon sa kanya. Isa sa mga nangahas na kalabani ng pinata, ang kagfu na si Vernon. Kagaya ni Claudio, isa rin itong antingero. Ang pinagkaiba lang nila ay purong kaliwa naman ang kaalaman nito ipinagkakalat ni Belnon sa mga taong bayan na siya ang anak ng isang kilalang mangkukulam at ang inenamaman ay isang aswang ito ang dahilan para katakutan siya ng lahat dahil minsan na niyang napatunayan ng na mga sinasabi isang pangkat ng mga kalalakihan ng Sumubok na hamunin siya sa labanan pero lahat ng mga kalalakiang iyon bangkay na ng matagpuan sa gitna ng palayan. Wakwak -wak ang sikmura at wala ng lamang loob. Aksidenteng narinig mismo ni Claudio ang pagmamayabang nito. Nang minsang mapadaan ng binata sa isang maliit na bahay aliwan sa bayan. Ilabas niya si Claudio na yan. Tignan natin kung hindi mapuno ng bukol ang pagmukha niyan sa akin eh. Tutubuan ng kulugo po niyang katawan. Puro lang naman salita, yan eh. Sige nga, irap nyo nga siya sa akin. Wika ni Vernon. Nagtawanan ang mga kasamahan nito habang nakikinig sa pagmamayabang. Nang bigla na lang tumahimik ang paligid. Maging ang mga tawanan ay napalitan na nakakabinging katahimikan. Nakita ni Vernon na nakatitig sa likod niya ang mga kasamahan sa lamesa. Kaya dahan-dahan siyang lumingon. Nanlaki ang mga mata nito nang makita si Claudio. Nakatayo at nakatitig sa kanya. Anong nga ulit yung sinasabi mo, Vernon? Ilabas ako? Oo ngayon. Andito na ako sa harapan mo. Gawin mo nga yung sinasabi mo pupunuin mo ng buko lang pagmumukha ko. Wika ni Claudio. Napalunok ng laway si Vernon Habang unti-unting umaatras palayo sa binata. O ikaw pala Claudio. Oo naman. Pangangatawanan ko ang sinabi ko. Nayayabangan ako sa iyo eh. Akala mo kung sino ka? Makasta ka parang... Naputol ang sasabihin nito dahil nagtaas ng kamay si Claudio para magkamot. Napatakip ng mukha si Bernon dahil sa takot. Dahil sa ginawa ni Claudio, muling napalot ng tawanan ang buong lugar. At sa pagkakataong yun, Severnon si ang naging sentro ng atensyon. Bagay na kinagalit nito. Kumanda ka, Claudio! Sa susunod nating pagkikita, ikaw naman ang pagtatawanan. At kayong lahat na nagsipagtawa. Kumanda kayo! Dahil sisiguraduhin kung ito na ang huli nyong tawa. Wika ni Vernon sabay takbo palabas ng bahay aliwan alam ni Claudio ang susunod na hakbang nito kaya dali-dali siyang tumakbo para sundan 'yon pero sa kasamaang palad hindi na niya naabutan pa si Vernon wala ding nakakaalam kung saan ito nakatira kaya ang tanging nagawa na lamang ni Claudio antayin ang susunod nitong mga gawain. Hindi naman nagkamali ang binata. Dahil ilang araw lang ang nakalipas. Nakatanggap ng balita si Claudio na may isang lalaking namatay at sanhi ay kulam. Matapos marinig ang balita, kagad pinuntahan ng pinata ang guro upang sumangguni kaagad namang natunto ni Claudio ang kinaroroon na nito. Kagaya niya, hindi rin naglalagi sa isang lugar si Albos. O oh Claudio, anong masamang hangin ang nagdala sa'yo dito? Bungad ni Albos. Di ka ba din nagbabago maestro? Madalas pa din ang pangamoy at pakiramdam mo. Sa kabila ng katandaan, parang nanatiling bata ang kakayanan mo ah. Tugo ni Claudio. Nang makalapit na ito, hinagisan siya ng guro na isang perasong hinog na mangga. Nako Claudio, tigilan mo nga ako sa pambabola mo sa akin. Sabihin mo kung anong pakay mo. Hindi na nagsayang pa ng oras si Claudio. Isinalaysay nito ang buong pangyayari. Nung gabing nagkaharap sila ni Vernon. Pasensya na maestro. Talagang wala akong alam sa mga kulam eh. Yun pa naman ang kakayanan ng kalaban ko. Di ko na alam na tototohanin niya yung pananakot niya noong nakaraang gabi. Tugo ni Claudio. Isang malutong na sapok ang itinugon sa kanya ng guro. E eh kung hindi ka ba naman ka ng talino, alam mong mangkukulam ang pamilya ni Vernon. Maging siya, may kaalamang galing sa kaliwa. Palibasa kasi, hindi ka nag-iisip bago kumilos. Tugo ni albos. Tumayo ito at naglakad papunta sa altar. Sabay kuha ng isang sinturo na gawa sa buntot ng hayop. O oh, eto, isuot mo. Wala ka nang magagawa sa mga nabiktima niya. Kaya kailangan mong proteksyonan ang sarili mo. Laban sa mga sumpa at palipadhangin na ibabato niya sa iyo. Wika ni Albus Nagtaka naman si Claudio kung anong uri ng gamit ang ibinigay ng guro. Ano to maestro? Parang buntot ng unggoy ah. Tanong ni Claudio. Hindi naman siya nagkamali. Ayon kay Albos, ang buntot ng unggoy ay mabisang pangontra laban sa sumpa ng kulam. Parang at lahat ng uri ng palipad hangin. Isuot mo yan. At huwag na huwag mong tatanggalin kung ayaw mong mamilipit sa isang tabi ng walang dahilan. Puro kasi katigasan ng ulo ang pinapairal mo eh. Ni minsan hindi ka nakinig sa lahat ng babala ko sayo. At ngayon may banta pa na makakaharap mo ang isang buong angka ng mga mangkukulam. Wala ka na sa ayos Claudio. WIKA ka ng guro napakamot na lang sa ulo ang binata. Bagaman lagi itong ginagawa ng maestro, sa tuwing nagkakamali siya, hindi pa din nasasanay si Claudio. Ayaw ka na naman maestro eh. Puro ka na naman init ng ulo. Kaya mo na, hindi na mauulit. Tsaka kung gugustuhin ko, kaya ko naman sinang kalabanin eh. Uwi ka ni Claudio. Labanan! Nababaliw ka na ba? Ano ang panama ng pisikal na lakas kumpara sa mga dasal? Aber, sabihin mo nga sa akin, matatamaan ba ng suntok mo ang mga ibabatong tigalpo tigalpos sa'yo? Tugo ni Alpos. Natahimik si Claudio. Alam niyang tama ang sinasabi ng Maestro nang makita ni Albos na tila wala nang masabi ang binata. Sa kanito ni nilabas ang maliit na libreta mula sa bulsa. Hayan, pag-aralan mo. Siguro naman pamilyar ka na sa ilang dasal mula sa libretang yan. Kung magagawa mong pagganahin ang dasal ng Kristong Hari, malakas na pandepensa at repuelta ang maaari mo makamtana maliban pa sa isa ito sa pinakamataas na dasal. Ang orasyong yan, niluluhuran maging ng pitong arkanghel. Kaya mag-iingat ka din sa paggamit niyan. Dahil baka hindi lang kalaban mo ang pumilipit ang leg. Wika ni Albos Binuklat ng binata ang libreta at nakita ang ilang mga dasal sa pahina nito. Sakto namang walang damit pang itaas ang maestro. Kaya napag-alaman niyang nakaukit na din ito sa balat ni Albos. Hindi tinigilan ni Claudio ang pagbabasa ng libreta. Pilit niyang inuunawa ang lahat ng nilalaman nito. Kinabisado at sinubukan sa sarili. Ngunit kagaya ng inaasahan, hindi ito uubra sa kanya dahil na din sa taglay niyang talandro ng Metatron. Napansin ng guro ang ginagawa ni Claudio. Nakitang tila wala itong pag-usad. Ilang araw na din siyang paulit-ulit sa pagsasanay. Pero tila walang nangyayari. Nilapitan ni Albos ang pinata upang tanungin. Ngunit sa kasamaang palad, sumabay naman sa pagbato ng tegalpo ng pinata, ang pagpasok ng guro sa ginagawang Dominic Claudio. Biglang napaluhod si Albus at ilang sandali pa ay sumuka ito ng dugo. Hindi niya magawang magsalita dahil tila may kung anong nakadagan sa dibdib niya. Mabuti na lang, Nakalingon si Claudio at naagapan ang kamuntikang pagkamatay ng guro. Maestro, pata patawad po kung di ko napansin nandyan pala kayo. Ayos ka lang po ba? Tanong ni Claudio. Kagad namang tumayo si Albo sa tumugon. Ayos lang ako. Normal lang ang ganitong reaksyon kapag tinamaan ka ng tegal po. Masaya ko at nagawa mo ng paganahin ng mga dasal na itinuro ko sa'yo. Pero lagi mo lang tatandaan ang mga turo ko. Tugon ni Nakahinga ng maluwag si Claudio nang malamang maayos naman ang kalagayan ng guro. Nang masiguradong wala na ito sa panganib, kagad na nagpaalam si Claudio para bumalik sa kuta. Isa sa mga dahilan ng binata kung bakit kailangan niyong umalis ay para sa kaligtasan ng mga taong nasa bayan. Dahil habang tumatagal ang pananatili sa baryo, lalong nalalagay sa panganib ang buhay ng mga taga-bayan. Sakto namang pag-alis ng binata dahil ilang sandali lang ang makalipas matapos umalis. Bigla namang dumating ang mga sundalong humahabol sa kanya. Natanaw ng pinata mula sa tuktok ng burol ang mga sasakyan ng militar. Pinili ng binatang panoorin muna ang nagaganap sa baba. Kaso, nakita niya si Vernon nakasama ang mga sundalo. Kitang kita ni Claudio ang pananakit nito sa mga taong naroon hindi na natiis pa ng binata ang nakikita. Kaya tumakbo ito pabalik sa bayan. Hindi na malayan ng kalaban ang pagdating ni Claudio. Kaya laking gulat na mga militar nang bigla na lang silang nagsipagtumbahan. Paglingon ni Vernon. Nanlaki ang mga mata niya dahil palapit na ang kamao ni Claudio sa mukha niya bumulagta sa lupa si Vernon at nagkukumahog tumayo para hindi maabutan ni Claudio. munit nagawa pa din siya nitong mahawakan sa kwelyo at maitaas. Talagang walang hiyakang tao ka, no? Hindi mo ba alam na marami ang maaari mo pahamak ng dahil sa ginagawa mo? di ka nag-iisip. Tingin mo ang mga tao sa paligid mo, sa tingin mo bubuhayin ang mga militar ang mga taong to? Ngayong alam na nila na dito ako naglalagi. Kung hindi ako dumating, malamang naubos na ang mga kawawang taong to. Uwi ka ni Claudio. Habang sakal si Bernon. Kinagawa ko lang naman ang tama. Isa kang rebelde na pinagahanap ng mga militar. At ako naman ay nag-aalala lang mamamayan lang iniisip ko lang din ang kaligtasan ng mga taong to. Tugo ni Vernon, nalalo pang ikinagalit ni Claudio. Kaligtasan? Tignan mo nga kung ligtas sa mga taong to. Tignan mo nga kung walang takot sa kanilang mga mata. Mas takot pa sa militar ang mga taong to kaysa sa akin. Di minsan hindi ko binalak na sakta ng mga taong to. Pero tignan mo ang mga sundalong yan. Saan nakatutok ang dulo ng mga baril nila? Hindi ba sa mga taong sinasabi mong pinagtatanggol nila? Uling wika ni Claudio. Pagkatapos magsalita, isang malakas na kitlat ang gumuhit sa kalangitan. Natakot ang mga militar dahil alam nila na ito ay isa sa mga palatanda ang galit na si Claudio. Wala ni isa sa kanila ang kumilos. Inantay nilang si Vernon ang gumawa ng susunod na hakbang. Isang beses lang ako magsasalita sa inyong lahat. Iwanan niyo ang bayang to kung ayaw niyong matulad kayo sa mga militar na sumugod sa gawing kanlura ng bayang to walang kasalanan ng mga tao dito at sa oras na may masaktan kayo sa kanila, pasensyahan na lang tayo. Banta ng binata. Kaagad namang nagsipag-alisan ang mga militar. Naiwang mag-isa si Vernon. Desididong labanan ng binata. Kung nagawa mong takutin ng mga militar, Pasensya ka na Claudio. Pero hindi mo ako masisindak. Uwi ka ni Vernon. Sabay sugod kay Claudio. Maliban sa kaalaman nito sa kulam, nagtataglay din ng pisikal na lakas si Vernon. At habang nagbubuno ang dalawa, napansin ni Claudio na tila may kung ano itong inuusala. Ang mga katagang sinasambit ng kalaban ni isang uri ng dasal panghigop ng kakayanan ng isang mutya. Pero sa kasamaang palad, may pangdepensa si Claudio para sa ganong uri ng sitwasyon. Kaya kagad naramdaman ni Vernon ang rebelta. Iba ka nga talaga. Hindi ko akalaing may tangang kapalang buntot ng unggoy. Wika ka ni Vernon habang hawak ang dibdib. Maya-maya ay sumuka na ito ng dugo. Pilit pa itong tumatayong ngunit bigla na lang siyang pinigil ni Claudio. Huwag ka nang tumayo pa, Vernon. Ayokong patayin ka pero kung magpupumilit ka, wala na ako magagawa. Uwi ka ni Claudio. Napangiti na lang si Vernon. At dahil ayaw nitong umuwing talunan at karangalan ng kanyang angka na nakataya, pilit itong tumayo at sumugod kay Claudio. Isang kumpas lang ng binata at biglang tumilapon pabalik si Vernon. At sa pagkakataong yun, tuluyan na itong nawala ng buhay. Pinalaan na kita, Vernon. Kaso hindi ka nakikinig eh. Pasensyahan na lang tayo. At kung nais ng angkan mong magiganti, hindi ako magdadalawang isip na harapin sila. Uwi ka ni Claudio. At matapos ang kaganapang yun, nilisan ng binata ang bayan at hindi na muling nagpakita pa. Ilang taon na din ang lumipas. Humupa na ang tensyon sa pagitan ng pamahalaan at rebelde. Ngunit hindi na nila muling nakita si Claudio. Ang taong binangsagan. Kulog ng kanluran. Paano ba dapat disiplinahin ang mga anak? paano kung sa bawat hampas ng pamalo sa katawan ng bata, nagiiwan ito ng maling kaisipan. Kung makapalo ka naman sa bata, kulang na lang patayin mo eh. Oo, malikot at may pagkapasaway si Duo Pero maawa ka naman sa bata. Sobrang mura pa ng katawan niya para saluhin ng palo mo. wika ni Nanay Lani. Kaya lumalaki ang ulo ng anak mo eh. Dahil sa kagaya mong malambot. Abay, kailangan bata pa lang. Tumigas na yung anak mo at hindi lalampalampa. Kung tutusin, kulang pa nga yung inabot niya sa akin eh. Wika ni Tatay Alfi halos patay nito si Dumo sa bugbog. Ayon sa ama, sobrang napakapasaway ng anak kaya kailangan itong madisiplina. Pero lagi na lang pumapagitna ang ina dahil sa awa sa anak. Ayon kay Nanay Lani, may mga paraan sa pagdidisiplina ng bata. Hindi lahat ng bata ay pareho ang pagtanggap sa kung anumang parusa ang pinapataw ng magulang. Dagdag pa ng ina. Nagkakaroon ng matinding pagbabago sa ugali ng isang bata. Dahil nagkakaroon ito ng trauma hindi lang sa emosyonal, kundi maging pisikal. Dahil sa trato ni Tatay Alfie kay Dumo, Madalas takbuhan ng bata ang punong malapit sa bakura ng tahanan. Pagmabigat ang kalooban ni Dumo at walang sino mang mapagbuksa ng pakiramdam. Tanging sa puno ng duhat niya lang ito nilalabas. Madalas nakakaramdam ng kakaibang presensya si Dumo kaya pag kinakausap niya ang puno ay gumagaan ng kalooban niya. Halos araw-araw. Ito na ang naging tambayan ng bata. Dito niya itinatali ang kalapaw lalo pa kung mainit ang panahon. Duma! Nasan ka? Diyos ko! Kanina pa kita hinahanap. Dito ka lang pala. Pumasok ka na at anong oras na Tsaka may kausap ka ba doon mo? Parang narinig kitang nagsasalita kanina. Tanong ni Nanay Lani. Uh, eh, wala po nay. Mamaya na lang po ako papasok. May pag-uutos ka po ba? Andyan pa po ba si tatay? Siya nga po pala, Pagpasensyahan niyo na po ko kung may nagagawa man po kong ikinagagalit ni tatay. Pati po tuloy kayo, nadadamay. Tugon ni Dumo. Hindi ikaw ang dapat manghingi ng pasensya sa akin, anak. Maging ako. Pero kung may sama ka ng loob, huwag naman kalabawang kausapin mo baka mapaggama lang kanyang baliw. Lalo pat parang kinakausap mo ang hayop na hindi naman nagsasalita. Hindi naman yan sasagot anak eh. Kaya tara na. Wala pa ang tatay mo. Mamaya lasing na naman yon pagdating. Naimbitahan sa kaarawan ng kumpare niya. Wika ni Nanay Lani. Yung palaging pasuray-suray na kumpari niya, Nay? Yung nagaastang manggagamot? Eh, di ba, hindi naman daw yun nakakagamot? Tsaka sabi-sabi, nanlalason daw yun ng mga kasama sa tagayan eh. Pero, totoo kaya na nakakapagpagaling si Tio Rudy, Nay? Siguro, umi na naman yun mamaya pag-uwi. Mamaya na po ako papasok, Nay. Tapusin ko lang po itong pagpapakain sa kalabaw. Tugo ni Dumo. Hindi malaman ng ina kung paano sasagutin ang katanungan ng anak. Habang nagsasalita si nanay Lani, biglang naglaglagan ang mga dahon sa puno. Napatingala ito iniisip na baka may kung ano sa ibabaw ng tuhat. Batid niya na wala namang hangin. Bigla namang nakaramdam ng kakaibang kilabot ng may marinig na parang may humihikap. Nakaramdam ito ng takot pero hindi niya pinahalata sa anak. Bagkos. Inisip niya na baka dahil lang sa galaw ng kalabaw na nakatali sa puno. Baka ang hayop lang din ang may gawa ng tunog. Hindi ka ba natatakot dito, anak? Abay, mamaya. Baka magsilabasan ang mga lawok na may pangil dito. Tara na. Hayaan mo na yung alaga ng tatay mo dyan. Nakatali naman niya at hindi naman siguro tatakbo. Uwi ka ni nanay Lani. Napabuntong hininga na lang ang bata habang tumatayo at lumapit sa ina. Napayakap pa ito sa nanay at nanghingi ng pasensya. Nag-iisang anak lang si Dumo, kaya mahal na mahal ito ng ina. Samantalang ang tatay naman, ayon sa paliwanag ng ina, Nais lang nitong maging maayos ang pag-uugali ng bata. Mahigpit si Tatay Alfi. Pero alam ni Nanay Lani na ginagawa lamang niya ang obligasyon bilang ama ni Dumo. Magahating gabi na nang umuwi si Tatay Alfi. Magkaapbay pa sila ng kaibigan habang kumakanta. Pagkapasok pa lang ng bakuran ay kagad napahinto ang dalawa. Namangha ang mga ito dahil sa ganda ng mga alitaptap na nagsilbing ilaw sa puno. Maganda at naguumpukan ang mga ito sa dahon ng tuhat. Abay, Pasko na ba pare? Pero maiba ako. Merong mapanghe tsaka parang may mabigat na presensya ako nararamdaman. May kakaiba sa punong ito, pare. Bika ni Tio Rudy Matagal pa ang Pasko ah. Pero baka nasa biklang. Kaya nauna na lang siya. Biro ni Tatay sa Sabay tawa ng malakas. Pero napatigil si Tatay Alpi sa pagtawa ng biglang may kung anong bumagsak sa harapan. Pupulutin sana yon ni eh, Tatay Alfi. Pero bigla siyang pinikila ng kaibigan. Ayon kay Tiyurudi, wag siyang basta dadampot ng kung anong bagay lalo pat hindi alam kung saan nagmumula maaaring makasama sa tao kung hindi man aalamin ang mga bagay-bagay. Dagdag pa ni Rudy. Malakas ang kutob niya na may nilalang sa puno at baka magsaboy ng kung anong sumpas sa pamamagitan ng mga bagay na tinatapo nito. Habang hindi pansin ni Tatay Alfi, nag-usal si Tio Rudy ng orasyong panglason sa hangin. Wala namang kaalam-alam si Tatay Alfi kung ano ang ginagawa ng kasama. Dahil wala din naman itong kaalaman. Sa kung anong mga kataga na ginagamit na may mga alam sa lihim na karunungan. Maya-maya lang. Bigla namang lumabas si Nanay Lani Bitbit -bit ang Petromax tinawag niya ang asawa na pumasok sa tahanan. Lalo pat sa lakas ng ingay na ginagawa ng dalawa, Maaring maistorbo nila ang mga kapitbahay. Kami ba ang maingay o ikaw? Dumating ka lang tapos nagsalita ng kung ano-ano dyan. Paano namin malalaman kung sayo pala may takot ang mga... Natigil sa pagsasalita si Tio Rudy. Sino? Ano pang ginagawa niyong dalawa? Matatakot. Aba, hindi ko naman kayo tinatakot eh. Ang sabi ko lang sa inyong dalawa, pumasok na kayo ng sa ganon. Makapagpahinga na. Ang dami niyo pang nalalamang eksibisyon eh. Tugon ni Nanay Lani. Uy, kung sino ka man na nasa punong ito, siguraduhin mong wala kang gagawin sa lugar ko. Sa oras na magasik ka ng kung anong problema, ba'y kalalagyan ka sa akin. Wika ni Tatay Alfi. Habang nagsasalita, kapansin-pansin ang bigla ang pagyugyog ng mga sanga. Nung una mahina lang, maya-maya pa, mas lalong lumakas ang pagyugyog. Napaatras silang dalawa dahil ayon kay Tio Rudy. Delikado kung nagkataon. Walang kasama si Tatay Alfi malamang pwede siyang saktan o sabuyan ng sumpa. Pinabulaan na naman ni Nanay Lani ang mga sinasabi ng albularyo. Ayon dito, gawa lang yon ng alak kaya kung ano-ano ang nakikita ng dalawa. Hindi nyo pa nakita yung nakataling kalabaw? Kaya pakiramdam nyo gumagalaw ang puno? Ay nako, sa ilang dekada nating pagtira dito, ngayon nyo palang naisipan na may masama sa puno na yan wika ni Nanay Lani. Sabay na napatingin ang dalawa sa baba ng puno, kung saan hindi mapakali ang hayop. Tila gusto nitong makawala sa pagkatali sa nasabing puno. Napailing naman si Nanay Lani habang tumalikod sa dalawa. Ayon sa kanya, ayaw niyang mahawa sa kung anuman ang ginagawa ng dalawa. Sa kabilang banda, ramdam niya kung ano ang kilabot sa lugar. Lalo pat minsan niya ding nasaksihan ng hindi maipaliwanag na pangyayari noong kasama ang anak. Bago umalis si Tio nag-iwan ito ng isang babala kung saan ayon sa kanya iwasang makagawa ng hindi maganda sa nasabing duhat. Alam niya na walang maniniwala sa kanya, lalo na't na nakainom silang dalawa. May araw din sa akin yan pare. Sa oras na siya ng bagay na ikakasama namin, hindi ako magdadalawang isip na putulin niyang puno. Gaano man siya kalaki. tugo ni Tatay Alfi. Hindi na nagsalita pa ang albularyo. At nagpaalam na itong umuwi. Ayon dito, malalim na ang gabi at kailangan na nilang magpahinga. Nagpasalamat naman si Nanay Lani kahit lasing. Nagawa pa nitong ihatid ang kaibigan kinaumagahan. Halos hindi makabangon si Tatay Alfi Dahil sa sakit ng ulo at mabigat na pakiramdam. Maaga pa lang. Dumaldal na si Nanay Lani dahil ayon sa kanya. Marami pang kailangang gawin sa palayan. Sinisipan ito ang pag-uwi ng lasing ni Tatay Alfie kaya hindi maganda ang pakiramdam nito. Pagpahingay nyo na lang po si Tatay Nay. Ako na po muna ang bahala. Kasama ko naman po si Butingting eh. Uwi ka ni Dumo. Putingting, Anak, hindi mo kakayanin yon lalo pat malawak pa ang kailangan araruhin. Naku, itong tatay mong lasinggero. Hindi na nadadala. Alam niyang hindi kinakaya ng katawan niya ang alak. Abay, akala mo eh. Tugo ni Nanay Lani. Ayos ng punay. Kaya ko po yun. Nasimula na din naman kahapon eh. Si Butingting po yung kalabaw. wika ni Dumo. Pero napahinto sa pagsasalita ang bata. Dahil biglang may tumawag sa kanila. Isang kapitbahay at tila galit na galit. Nagkatingin na naman ang dalawa at inalam kung bakit. bit -bit nito ang anak na maraming butlig sa katawan. Uy, Lani! may dadampot ng anak ko sa bakuran niyo. Tinubuan siya ng ganitong mga butlek sa katawan. Ipaputol niya yung puno at tinitirahan na yan ng kung anong maligno. Baka sa susunod, hindi lang ang anak ko ang mabiktima. Wika ni Aling Mercy Aba, Paano kayo nakakasigurado na dyan galing ang gumawa ng sumpa sa anak niyo? O umagang umaga kung ano-anong pinaparatang niyo sa amin? Tugo ni Nanay Lani. Ay, patingin na namin ang anak ko kay Rudy. At ang sabi niya, dahil daw sa nila lang na nakatira sa puno malapit sa bahay niyo. Aba, Protector na kayo ngayon ng mga halimaw. Kung hindi nyo kayang putulin yan, pues, maghahanap ako ng gagapas sa punong yan. Muling ubika ni Aling Mercy. Nagkatinginan si Nanay Lani at Dumo. Maging sila hindi maintindihan kung bakit gano'n na lang ang reaksyon ng kapitbahay sa punong matagal nang nakatayo sa bakuran. Ayon pa kay Nanay Lani, buong buhay niya sa lugar. Ni minsan hindi naman ito nakaengkwentro na kung anong nilalang. Dagdag pa ng ina. Matagal nang tumatambay si Dumo sa puno ng duhata. Madalas pa niyang nakikita ang anak na sobrang dikit sa puno. Pero wala namang pagkakataon na nagkasakit ito. O nakaranas ng kung ano pa man. Sa kabilang banda, napaisip si Nanay Lani. Dahil baka nagampala ng mga laseng kaya nagihigan dito sa kanila. Ganun pa man humingi ito ng paumanhin kay Aling Mercy. Ayaw ni Nanay Lani ng gulo. Kaya nangako siyang aalamin kung ano ba ang nangyayari. Matapos ang tagpong iyon, nagpaalam na si Dumo sa ina. Ayon dito, kinakailangan pa niyang pumunta ng bukid para tapusin ang naiwang trabaho ng ama dagdag pa ni Dumo. Huwag ito masyadong mag-alala lalo pa't simpleng bagay lang naman ang problema. Napabuntong-hininga si Nanay Lani. Nagpasalamat ito sa anak. Kahit hindi maganda ang naging trato ni Tatay Alfi sa anak, nanatili pa rin itong may puso pagdating sa pamilya. Kinuha ng binata ang salakot ng ama at siya na muna ang nagsuot. Maging ang itak nito. Isinukbit niya sa bewang. Maya-maya lang, nilapitan niya ang kalabaw na nakatali sa puno ng duwata. Para akayin sa palayan. Pero habang kinakalas ang tali sa puno ng duhata Panay ang paggalaw ni Butingting. Tila hindi mapakali ang hayop. Paano kita matatanggal kung panay ang galaw mo, Butingting? Pwede ba? Kumalma ka muna. Kailangan kitang… Natigil sa pagsasalita si Dumo nang biglang makarinig ng pagsitset. Nilibot niya ang paningin sa paligid. Inalam kung may tao bang tumatawag sa kanya. Hoy, kung sino ka man eh, hindi ako na ipagbiruan sa'yo ha. Ah. Nagmamadali ako at hindi maganda ang biro mo. Uwi ka ni Dumo. Biglang may tumawa na tila kinikiliti. Eh. At mang tatalikod na sana si Dumo nang biglang magpakita ang nilalang. Nakangisi ito na parabang natutuwa sa bata. Habang si Dumo naman, biglang nanigas sa kinatatayuan at di alam kung sisigaw ba o tatakbo. Matagal na tayong magkaibigan. Kaya sana huwag kang matakot sa akin. Nandito ako dahil may ibibigay ako sa iyo. May taong gustong sumira ng tahanan ko. Kaya kailangan ko ang tulong mo. Wala akong ibang malalapitan. Uwi ka ng nilalang. Sino ka? Bakit ganyan ang itsura mo? Tugon Tsaka... Tugo ni Dumo. Batid ng nilalang na hindi magiging maayos ang pag-uusap kung may takot sa kanya ang kaharap. Dumakot ito ng buhangin at inihip sa mukha ng bata. Ayaw niyang katakutan siya ni Dumo dahil ayon sa kanya ang bata lamang ang makakaligtas ng punong tinitirahan niya. Ako ang dahilan kung bakit may sakit ang ama mo. Ramdam ko kasing magiging banta sa buhay ko. Ang nais ko lang naman, yung tahimik na lugar. Dumo, hindi ako masama. Maaaring mapaglaro ako pero sa haba ng panahon ng pamamalagi ko dito. Di wala pa akong napipinsala bagkos. Nakakatulong ako lalo na sa pamilya mo. Wika ng Lagtao Kumalma ang pakiramdam ni Dumo noong malanghap niya ang buhanging inihip ng lagtao. Napatitig si Dumo na tila may kung ano sa kalooban niya ang kumonekta. Gumiti ang bata. Umingi ng pasensya sa nilalang. Nangako itong pangangalagaan ang lugar wag lang maputol lang puno. Natuwa naman ang lagtaw. Kaya walang pagdadalawang isip nitong binigay ang kaperasong sanga. Ayon dito, kaya nitong pagalingin ang kahit anong karamdaman na nagmumula sa sumpang dala ng panahon. Dagdag pa nilag daw. May ibibigay ito na kakaibang pwersa sa nagtatangan lalo pa kung kinakailangan ng proteksyon. Ilang sandali pa ang lumipas. Nagpaalam na ang bata dahil may gagawin pang trabaho ayon dito. Pabalik na lang ito pagkatapos mag-araro. Magtatanghaling tapat at napagpasyahan ng batang umuwi na muna para makakain. Ayon sa kanya, babalik ka na lang ang natirang espasyo na hindi pa nagagawa. Habang pauwi kasama si Butingting, Namataan niya ang mga kabaryong may daladalang itak. Nanlaki ang mga mata ng bata nang masipat niyang papunta sa tahanan nila ang mga tao. Nagmamadali si Dubo. Batid niyang may masamang palak ang mga yon kaya halos hilahin niya ang alaga. Pagkarating, nakita niya si Nanay na umiiyak habang pinipigilan ang paglapit ng mga tao sa puno ng duwad. Pinapangunahan pa ito ng kaibigan ng ama, na tila may sapi ng demonyo. Magsitigil kayong lahat! Sino ang nagbigay permiso sa inyo para gawin ang mga bagay na ito? Aba, hindi nyo alam na pwede namin kayong idemanda dahil sa pangharas niya sa amin. Trespassing kayo. Nasa loob ng bakura namin ay yung puno. At wala kayong karapatan para lapastanganin yun. Sigaw ni Dumo. May halimaw ang puno na yan. Ihintayin pa ba natin na makapinsala ng maraming kababaryo natin? Tingnan mo ang anak ni Mercy. Siya ang magpapatunay na may demonyong nakatira sa puno niyo. Tugo ni tio Rudy. Sinong bata? Ayan ba? Paano ka nakakasigurado na nanggaling dito sa puno ang pagkakasakit niya? Magaling ka palang gumawa ng kwento, lalaki. Ayaw namin ng gulo. Alam kong kaibigan ka ng tatay ko. Pero sa oras na isang dahon lang ang malaga sa punong ito, lahat kayong nandito, isasama ko kayo. Hindi tama ang ginagawa nyo. Huwi ni Dumo sa kakaibang boses. Natawa ang albularyo sa tono ng pananalita ni Dumo. Tila may sapi ang pata dahil maging ang pagtindig. At pananalita nito ay nagiba. Biglang napasinghot si Tio Rudy. Ayon pa sa kanya, ang bata ay sinasapian ng nilalang. Na siyang ikinagulat ng lahat. Nagkatinginan ang mga ito at nagbulungan. Paano ka nakakasigurado, Rudy? Ay nako, parang nagkamali yata tayo mga akabaryo nagsasayang lang tayo ng oras dito. May punto ang bata. Paano tayo nakakasigurado na itong punong ito ang salarin? Ipapadoktor ko na lang ang anak ko. Wika ni Aling Mercy Nilapitan ni Dumo ang bata. Hinawakan niya ito. Tinitigan sa bayihip ng kung ano. Sung panghangin lang po ito. Hindi po nagmula sa kung sinong nila lang. Tiyo Rudy, kung ano man niyang daladala mo, huwag mo na pong idamay ang mga kabaryo natin. Hindi mo ko kayang palayasin dito. Uwi ka ni Dumo. Bigla na lang nagwala ang albularyo at nagsisigaw. Nagkatinginan ang lahat at tila napaisip na nababaliw na si Tio Rudy. Tumakbo ito habang may kung anong kinakatakutan sa lugar. Sa kabilang banda, nang hingi ng paumanhin ang mga kabaryo, Naniwala sila sa sinabi ni Tio Rudy. Dahil wala silang ideya kung ano talaga ang nangyayari mas pinili ng mga tao na umuwi na lamang. Sa pagpapatuloy ng kwento, niyakap ng ina si Dumo. Hindi nito inaasahang magagawa ng batang tumayo para sa pamilya. Ayon kay Nanay Lani, hindi pa rin mabuti ang kalagayan ng ama kaya dali-dali itong pinuntahan ng bata. Napag-alaman ni Dumo, may ginawa si Tiyurudi sa ama. Laking pasasalamat naman ni Tatay Alfi. Sa kabila ng pagmamalupit niya kay Dumo, nagawa pa rin ang batang alalayan sila nagsagawa ang bata ng paglilinis ng aura sa loob ng bahay. Nagpakuha ito sa ina ng dahon sa puno ng duwata. Inutusan niyang maglagay ng pitong dahon sa pangpausok. Nagtataka naman ang ina kung saan ang galing ang kaalaman ng anak. Gayong wala naman silang lahing manggagamot. Bagaman may agam-agam, Pinili na lang ni Nanay Lani na sumunod. Bago magdilem. Naging maayos na ang kalagayan ni Tatay Alfi. Pakiramdam niya. Tila pinahid ng usok na nagmula sa dahon ng duhat ang lahat ng masamang pakiramdam. Nang hingi muli ito ng tawad sa anak pati na rin sa asawa dahil sa naging pakikitungo sa kanila. Nangako si Tatay Alfi. Hindi na muli ito makikipag-inuman, lalo na sa albularyong kaibigan. Hindi man nila matukoy kung bakit nagawan sila ng masama. Ipinagpapasalamat pa rin ng pamilya ni Dumo na naging maayos ang lahat. Dahil sa paggabay ni Lactaw, na lang sa puno ng duhat.